mga nalibak. Napakarami. Puta na no. Dami po pinigil sa mga. Ano? Kakasama ba sa grupo namin? Ha? Pinakikilala ko nga pala si Cowboy. Ang nag-isa. Ang pinaka-stick sa akin si Pito. Kaway, kaway! Ay, wala. Ito nga pala si Erwin, kaway. Taekwondo boy. Cool! Si Elton dyan. Cool. Si Labo. Siyempre, ako. The master of the fish. Sira ka pala. Master of the Yan ang pinakagago sa lahat ng mga satanas. Ay, may kulang pa si Macdo. Ayun o. Ay, si Macdo. Ano si Macdo? May hinahanap kami. Ito nga pala, halika dito. Hindi kompleto ang barkada namin pag wala to. Ito nga pala ang pinakagwapo. Ayan na kami. Oh, sige. Doon kayo lahat. Bilis, video ko kayo. Doon kayo lahat, bilis. Doon na kayo. Oh, ayan na lahat kami. Ayan sila lahat. Sila, ayan. Ayan ang race back boys. Siyempre, hindi naman kompleto yun kung wala ako. Ayan na. Sige, masaker na, masaker. Palaban yan. Ano masasabi mo? Murahin mo yung mundo, murahin mo. Ay, kilugpudo. Nadulas mo ako. Masakit. Nadulas po ako. Itinulang ako ni Satanas. Ano siya? Masakit. Bugbugin mo. O sige. Tapos na. Panoorin na natin.